everyone! Welcome back to my channel, I'm Donald Vlogs. For today's video, mag-unboxing tayo ng aking souvenirs. So, bumili ako ng souvenirs sa Shopee. At ang pangalan ng kanyang shop ay I Love Woods. So, i-open natin siya. So, sobrang protected siya. So, ito po ay galing pa ng Dumaguete. Galing pa po ito ng Negros Oriental, Dumaguete City. So, ayan, ang layo pa ng kanyang nilakbay. So, unboxing na natin siya. So, pagkatapos ng karton, meron pang amoy ano siya? Amoy kahoy. Oh! And tada, napakalami niya kasi nga souvenir siya, no? Oh, ayun na siya. Wow! Ang ganda, ang cute. Sobrang secured ng pagkakalagay niya. Ang ganda. Ang cute. Oh. Thank you. I love woods.ph. Sa mga gustong umorder ng woodcraft, ang ganda ng gawa nila. Thank you. That's all. Thank you for watching. So, ayun. Napakaganda po talaga. And I love it. So, meron pa po silang free na binigay sa amin. Yan, no? Ang cute. Thank you po. Thank you. I Love Wood. Yun po yung shop nila. I Love Wood. So, ito. Yan, no? Ang cute. Look. Yan. Meron, napalagay ako ng message. Siyempre, may additional yun kasi ang original niya talaga ay name at saka date lang. Pero ayan, look, ang ganda, oh. I love it. Thank you, I Love Woods.